Sa mga sandaling tayo ay puno ng pagninilay, tayo ay lumalapit sa Diyos na tunay na nakababatid ng ating mga pinagdaraanan. Sa kabila ng mga sugat na hindi nakikita ng tao at mga kirot na pilit nating kinikimkim, ang Panginoon ay nananatiling tapat na handang dumamay, umakay at magbigay ng kapahingahan sa ating pagod na puso. Naway sa oras na ito ay hanapin natin ang kanyang presensya, ang tanging presensyang nagbibigay ng kaginhawaan, lakas at pag-asa. Siya ang nagpapagaling sa mga taong bagbag ang puso at nagbibigkis ng kanilang mga sugat. Awit chapter 147 verse 3. Habang inihahanda natin ang ating mga sarili sa panalangin, ilagay natin sandali ang ating mga alalahanin sa paanan ng Diyos. Huminga ng malalim, pakawalan ang bigat, at buksan ang mga puso at pag-asa ng Kanyang ipinararating. Hayaan nating dumaloy ang Kanyang kapayapaan at paghilom habang tayo ay nakikinig sa Kanyang tinig at nagpapasakop sa Kanyang kalooban. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at puno ng habag, sa katahimikan ng sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo nang may pusong pagod, sugatan at naghahangad ng kapayapaang tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Salamat po sa iyong walang sawang pag-aruga sa mga pagkakataong hindi ko man masabi ang bigat ng aking dinadala, ay nananatili kang malapit, nakikinig at nakauunawa. Tunay na ikaw ang sandigan ng aking buhay at sa kabila ng mga pighati na aking naranasan, hindi mo ako pinabayaan ni isang saglit. Salamat sa mga araw na tila madilim, ngunit patuloy mong binubuksan ang pintuan ng pag-asa. Salamat sa mga taong nagiging instrumento ng iyong kabutihan upang hindi ako tuluyang masaktan, at salamat sa lakas na ibinibigay mo kahit hindi ko ito hinihingi. Sa bawat pagpatak ng luha ay may itinatanim kang bagong pag-asa, at sa bawat paghinga ko ay naroon ang pahiwatig ng iyong pag-ibig na hindi kumukupas. Patawarin mo rin ako kung minsan ay nagkukulang ako sa pagtitiwala at kung hinayaan kong lamunin ng takot ang aking puso, sapagkat batid kong ikaw lamang ang tunay na lunas sa lahat ng sugat ng aking kaluluwa. Panginoon, sa harap mo ay ibinubuhos ko ang lahat ng sakit na hindi ko maipaliwanag, ang mga alaala na paulit-ulit na bumabalik upang pahirapan ako, at ang mga damdaming hindi ko na alam kung paano dadalhin. Naway haplusin mo ako at ang aking puso at ibsan ang kirot ng matagal ko ng pasan. Gabayan mo ako sa proseso ng paghilom, hindi madalian, hindi pilit, kundi may pag-unawa, may kabutihan at may pagkaalalay ng iyong espiritu. Turuan mo akong bitawan ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin, lalo na ang mga taong hindi na dapat pang kapitan. Palayain mo ako mula sa hinanakit, sa galit, sa panghihinayang at sa mga tanikala ng kahapon na patuloy na nagpapabigat sa aking palad. Bigyan mo ako ng lakas na patawarin ang mga nakasakit sa akin.
Hindi dahil karapat-dapat sila, kundi dahil nais kong maging malaya at payapa sa loob. Pagkalooban mo rin ako ng katatagang harapin ang bawat araw na may panibagong pananaw upang hindi ako manatili sa lungkot at panglaw, kundi makita ko ang bagong buhay na inilalapit mo sa akin. Panginoon, pakiusap, pawiin mo ang anuman takot at nagbabantang lamunin ang aking pag-asa at punuin ang aking kalooban ng katahimikang nagmumula sa iyo. At ngayon, Ama, sa kabila ng mga luha at kirot na aking isinuko sa iyong mga kamay, buong pagtitiwala kong ipinagkakaloob sa iyo ang aking paglalakbay tungo sa ganap na paghilom. Batid kong ang bawat sugat ay may layuning itinakda mo, hindi upang wakasin ako, kundi upang ipakita ang tibay ng pag-asang nagmumula sa iyo. Sa iyo ko isinasandal ang buong bigat ng aking puso, sapagkat alam kong wala kang sugat na hindi kayang pagalingin, walang luha na hindi mo nakikita, at walang pagdadalamhati na hindi mo tinutugunan ng pag-ibig. Naway sa paglipas ng mga araw ay maramdaman ko ang marahan mong paggabay, ang tahimik mong pag-akay at ang banayad mong pagpapalakas sa aking kalooban. Palitan mo ang mga pighati ng bagong sigla, ang mga luha ng panibagong pag-asa, at ang mga sugat ng kwento ng pagtatagumpay na nakaugat sa iyong kabutihan. Itinatagubilin kong ang aking puso sa iyo, sapagkat nais kong maging isang buhay na patotoo ng iyong awa at pag-ibig. Turuan mo akong muling ngumiti ng may tunay na saya, magmahal ng may kabuuan, at maniwala na nararapat pa rin akong mahalin at pahalagahan. Sa lahat ng ito, itinataas ko ang aking papuri at pasasalamat sa iyo, O Diyos na tapat, magpakailanman. Amen. Amang mapagmahal at walang hanggan ang pagkalinga, sa tahimik na sandaling ito ay ibinubukas ko ang aking puso upang tanggapin ang iyong init, aliw at kapayapaang hindi maibibigay ng mundo. Salamat po, Panginoon, sa lahat ng araw na hindi ko man namamalayan ay dahan-dahan mong pinoprotektahan sa mga sandaling ako'y nanghihina. Nalito o natakot, nariyan ka upang akuin ang aking pagiging marupok. Salamat sa iyong kalingang hindi nagmamaliw, sa pagyakap mo sa aking kaluluwa kapag tila mag-isa akong naglalakad, at sa paalala mong hindi ako kailanman hiwalay sa iyong presensya. Sa bawat pagbagsak ko, naroon ang iyong kamay upang ako'y ibangon, at sa bawat tagumpay ko, naroon ang iyong tinig na nagsasabing ang lahat ay bunga ng iyong kabutihan. Tunay na napakabuti mo, Panginoon, at sa bawat tibok ng puso ko ay nais kong pasalamatan ka, sapagkat batid ko ang buhay na ito ay isang patunay ng iyong walang sawang pag-aaruga. Panginoong Diyos, hinihiling ko sa iyo ngayon ang ganap na paglingap at paggabay sa mundong puno ng ingay, pagkalito at bigat ng suliranin. Naway madama ko ang iyong kamay na patuloy na umaakay sa akin sa landas ng kapayapaan. Palibutan mo ako ng iyong liwanag upang makita ko ang tama, ang makabubuti at ang makapagbibigay buhay sa aking espiritu. Kung may mga pasaning hindi ko na kaya, tulungan mo akong ipasa ang mga ito sa iyo.
Kung may mga takot na naninindak sa aking damdamin, pawiin mo ng iyong kapangyarihan. At kung may mga sugat na hindi pa gumagaling, hipuin mo ng iyong mapagpagaling na presensya upang unti-unti silang maghilom. Turuan mo rin akong maging matatag sa hamon ng bawat araw, maging mapagpasensya at maging handang tumugon sa tawag ng kabutihan. Panginoon, maging kanlungan ka nawa ng aking pagod, tanggulan ng aking pangarap at ilaw ng aking mga desisyon. Sa iyo lamang nagmumula ang katatagan at wala akong ibang inaasahan kundi ang iyong dakilang pag-aaruga. At ngayon, Ama, sa iyong harapan ay itinataya ko ang buong tiwala ng aking puso. Alam kong sa ilalim ng iyong kalinga ay walang anumang pagkukulang, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, hindi napapagod at hindi kailanman nagkukulang sa pagmamahal. Iniaalay ko sa iyo ang bawat hakbang na aking tatahakin, bawat pangarap na nais kong makamit at bawat laban na kailangan kong pagtagumpayan. Pinipili kong sumandal sa iyo, hindi lamang sa oras ng pangangailangan, kundi sa bawat sandali ng aking buhay. Turuan mo akong magtiwala ng buong buo, maghintay ng walang pangamba, at sumunod ng may pusong mapagpakumbaba. Naway ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan. Isang paalalang sa gitna ng unos ay naroon ka. Sa pagitan ng luha ay may yakap kang inilalaan. At sa gitna ng takot ay mayroon kang kapanatagang ipinapangako. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyong kabutihan, sa iyong ipinapangako. Panginoon, dalangin ko, sa iyo ko ibinibigay ang aking papuri at kaluwalhatian, ngayon at magpakailanman. Amen. Amang Diyos na nagmula ang lahat ng pag-asa at kagalingan, sa tahimik na oras na ito ay lumalapit ako sa iyo na may pusong pagod, sugatan at naghahanap ng bagong lakas. Sa kabila ng aking mga pagkadapa, salamat sapagkat hindi mo ako iniwan. Salamat sa mga pagkakataong kahit hindi ko na makita ang liwanag, ikaw ay patuloy na nagbubukas ng pintuan ng pag-asa. Maraming salamat dahil kahit sa gitna ng pagkawasak ng aking loob, nariyan ka upang akayin ako pabalik sa landas ng kapayapaan. Ang iyong pagkalinga ang nagsilbing kanlungan ko, at ang iyong kabutihan ang nagpapatunay na may pagbangon pa rin sa bawat luha at pagkadurog. Salamat sa pag-unawa mo sa aking kahinaan, sa pagtanggap mo sa aking pagiging marupok, at sa patuloy mong pagbibigay ng pagkakataon upang ako'y muling mabuo at maitaguyod. O Diyos, tunay kang tapat, at sa iyong presensya ay nagmumula ang lahat ng lakas na kinakailangan ko upang muling harapin ang buhay. Panginoon, sa oras na ito ay buong puso akong nagsusumamo. Naway hipuin mo ang aking puso at pagalingin ang mga sugat na matagal ko nang kinikimkim. Pawiin mo ang bigat ng alaala, takot at pangambang naghahadlang sa akin para muling sumubok at magmahal. Palitan mo ang kapayapaan, ang kaguluhang bumabalot sa aking isipan, at ihalo mo ang liwanag mo sa mga bahagi kong nagdidilim. Kung may mga puwang sa aking kaluluwa na unti-unting kumukupas ang pag-asa,
Punuin mo ang mga iyon ng lakas na nagmumula sa iyo. Turuan mo akong magpatawad sa aking sarili, sa mga nakasakit, at sa mga pangyayaring hindi ko na mababago. Palayain mo ako mula sa pilit at pilat ng paulit-ulit kong binabalikan. At basbasan mo ako ng panibagong tapang upang tanggapin ang mga bagay na kalooban mo para sa akin. Sa bawat paghinga ko, naway madama ko ang pag-ikot ng iyong biyaya na bumabalot sa akin. Nagtuturo, nag-aakay, at muling nagtatayo sa mga pader ng aking pagkakataong minsang gumuho. Panginoon, gumawa ka nawa muli sa aking puso, baguhin, linisin, hilumin, at pagyamanin ayon sa iyong dakilang plano. At ngayon, Ama, ibinibigay ko sa iyo ang buong pagtitiwala ng aking espiritu. Sa ilalim ng iyong pag-aaruga, naniniwala akong walang sugat na hindi mo kayang pagalingin at walang pusong hindi mo kayang buuin muli. Sinusuko ko sa iyo ang lahat, ang takot sa bukas, ang pangamba sa hindi ko kontrolado, at ang mga piraso ng aking sarili na hindi ko alam kung paano pagsasama-samahin. Ikaw ang Diyos na lumikha ng bawat himala, at nananalig akong sa tamang panahon ay inihabi mo muli ang aking buhay sa paraang higit sa aking inaasahan. Bagaman minsan ay malabo ang landasin, alam kong ang bawat hakbang na pinapahintulutan mo ay patungo sa kabutihan at kaganapan. Naway manatili akong kumakapit sa iyo, nagtitiwala sa iyong karunungan at nagpupuri sa iyong dakilang pag-ibig. Puspos ng bagong pag-asa, inihahain ko sa iyo ang aking buhay. Naway maging daluyan ito ng iyong liwanag at patotoo ng iyong kabutihan. Amen. Amang mapagmahal at dakilang Diyos, sa katahimikan ng sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo na may pusong taos-puso, nag-uumapaw sa pasasalamat at papuri. Salamat po sa bawat bagong araw na ipinagkakaloob mo, sa bawat hininga na nagbibigay buhay, at sa bawat tibok ng puso ko na nagpapaalala ng iyong kabutihan. Salamat sa mga biyayang nakikita at sa mga lihim na nagbibigay ginhawa sa aking kaluluwa. Sa mga pagkakataong nakatagpo ako ng pagmamahal, sa mga sandaling natututo ako sa kahinaan, at sa mga oras na kahit sa gitna ng unos ay naroon ang iyong kamay upang gabayan ako. Salamat sa mga taong naging ilaw at gabay sa aking landas, sa pamilya, sa kaibigan na ipinagkaloob mo bilang haligi ng suporta at inspirasyon, at sa lahat ng pangyayari na nagtuturo ng pagpapakumbaba, pagtitiis at pagmamahal. O Diyos, sa bawat tagumpay at pagkatalo, natututo akong mas maunawaan ang lalim ng iyong pag-ibig, at sa bawat sandaling ako'y lumalapit sa iyo, nararamdaman ko ang kapayapaan na tanging ikaw lamang ang makapagbibigay. Panginoon, sa kabila ng aking pasasalamat, humihiling ako ng iyong patuloy na paggabay at liwanag. Naway tulungan mo akong maging mapagmasid sa lahat ng iyong biyaya upang hindi ko makalimutang magpasalamat sa mga simpleng kabutihan na madalas ay hindi ko pinapansin. Palakasin mo po ang aking puso upang manatili akong mapagpasalamat kahit sa mga hamon
at bigyan mo ako ng karunungan na tanggapin ang bawat karanasan bilang bahagi ng iyong dakilang plano. Turuan mo akong ipahayag ang pasasalamat hindi lamang sa salita kundi sa gawa, sa pamamagitan ng pagiging mabuting halimbawa sa kapwa at pagiging mahinahon sa oras ng kaguluhan, at sa pagbibigay ng pag-asa sa mga nangangailangan. Hipuin mo po ang aking damdamin at punuin ng kasiyahan ang aking kalooban, upang ang aking pusong nag-uumapaw sa pasasalamat ay maging sinag ng nagdadala sa liwanag at pag-ibig sa ibang tao. Sa bawat araw, sa bawat pagkakataon, naway madama ko ang iyong presensya at ang kagalakang dulot ng pasasalamat. At ngayon, Ama, buong puso kong itinataas sa iyo ang papuri at pasasalamat sa lahat ng bagay sa buhay, sa kalusugan, sa mga pagkakataong natututo ako, at sa iyong walang hanggang pag-ibig na patuloy na nagbibigay pag-asa. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng aking nagawa at hindi nagawa, ang bawat tagumpay at kabiguan, at ang lahat ng damdaming sumasaway sa aking puso, upang maging saksi ang aking buhay sa iyong kabutihan at pagkalinga. Naway ang aking pasasalamat ay hindi lamang pansamantala, kundi maging matibay na haligi ng aking pananampalataya, na patuloy kong iaalay sa iyo sa bawat hakbang ng aking paglakad sa mundong ito. Sa iyong mga kamay ko iniiwan ang lahat, sapagkat ikaw lamang ang tunay na pinagkukunan ng lahat ng biyaya, kasaganaan at kagalakan. Amen. Ito po ang aking samot dalangin sa tanging pangalan lamang ni Hesukristo, na aking Diyos at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa gitna ng mabilis na takbo ng buhay at kaguluhan ng mundo, madalas nating hinahangad ang isang bagay na hindi kayang ibigay ng material na kayamanan, ang tunay na kapayapaan. Kapayapaang hindi lamang nakatahimik ng paligid, kundi kapayapaang mabalot sa puso, nagpapalakas ng isip at nagbibigay linaw sa bawat desisyon. Sa Diyos nagmumula ang ganitong uri ng kapayapaan, at siya lamang ang may kapangyarihang magpawi ng takot, magtuwid ng loob, at magbigay ng kapanatagan kahit sa gitna ng unos. Sabi sa Juan chapter 14 verse 27, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibibigay ko sa inyo. Hindi ito tulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo." Bago tayo manalangin, huminto tayo saglit at pakinggan ang tibok ng ating puso, mga alalahanin, bigat ng damdamin, at mga bagay na nakagugulo sa atin. Ialay natin ang lahat ng ito sa Diyos. Hayaan nating siya ang magdala ng liwanag, katahimikan at pag-asa. Taimtim nating buksan ang ating puso upang tanggapin ang kapayapaang nagmumula sa Kanya. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Diyos na lumikha ng langit at lupa, Ikaw na pinagmumula ng buhay, liwanag at pag-ibig, kami ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa biyaya ng bawat umagang bumabangon
sa liwanag ng iyong araw. Tanda ng panibagong pag-asa at pagkakataong patuloy kang makakilala at paglingkuran. Salamat sa katahimikan ng aming mga tahanan, sa pagyakap ng hangin at sa tibok ng aming puso na patuloy mong pinanatiling buhay. Sa kabila ng mga sigalot na umiikot sa mundo, ikaw pa rin ang aming tanggulan ng kapanatagan. Sa iyo namin natagpuan ang tunay na katahimikan na hindi mabibili ng kapayamanan. Sa iyo namin natagpuan ang tunay na kapayapaan na hindi nabibili ng kayamanan o kapangyarihan. Salamat sa kapayapaang ibinibigay mo sa aming kaluluwa sa tuwing kami ay nananalangin at nagtitiwala sa iyong kalooban. Sa bawat oras na ang mundo ay tila magulo at puno ng gulo, ikaw, Panginoon, ang nagbibigay sa amin ng kapamakan. Ikaw, Panginoon, ang nagbibigay sa amin ng kapanatagan at katiyakan ng iyong plano ay lagi para sa amin. O Diyos na mapagmahal, salamat sa iyong walang hanggang kabutihan na patuloy na bumabalot sa amin. Salamat sa iyong mga salita na nagbibigay liwanag sa aming landas, sa iyong mga pangako na nagbibigay kalakasan sa aming mga puso. Ang iyong kabaitan ay hindi nagmamaliw, at ang iyong katapatan ay walang hanggan. Maraming salamat sa mga taong nagiging instrumento ng iyong kapayapaan, sa mga magulang na nagtuturo ng pagmamahalan, sa mga guro na nagtatanim ng kabutihan, at sa mga lider na nagsisikap maglingkod ng may katarungan at kababaang loob. Ang lahat ng ito ay patunay ng iyong kabutihan, o Panginoon, at kami ay taos-pusong nagpapasalamat. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng pagpapalang ito, hindi namin maikakaila na ang mundo ay patuloy na nilalamon ng galit, inggit at pagkakawatak-watak. Marami ang naghihirap dahil sa giyera, karahasan at kawalan ng pagkakaunawaan. Ang mga puso ng tao ay tila napuno ng takot at puot. Ang kapayapaan ay nagiging pangarap na tila mailap. Kaya't kami ay dumudulog sa iyo, aming Diyos, humihingi ng iyong awa at habag. Ipadama mo sa amin ang kapayapaang nagmumula sa iyong puso. Isang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, kundi tanging ikaw lamang ang makapagdudulot. Palitan mo ang galit ng pag-unawa, ang takot ng kapanatagan, at ang paghihiganti ng kapatawaran. Turuan mo kaming magpatawad gaya ng iyong pagpapatawad sa amin, upang sa pamamagitan ng pag-ibig ay maibabalik namin ang pagkakaisang inilikha mo sa simula. Panginoon, hipuin mo ang puso ng mga pinuno ng bansa at ng mga namumuno sa buong mundo. Gabayan mo sila upang sa kanilang mga desisyon ay mamayani ang katarungan, malasakit at karunungan. Huwag mo silang hayaang lamunin ng kasakiman o kapangyarihan. Pagkos ay puspusin mo sila ng espiritu ng kababaang loob at malasakit sa kapwa. Ipaalala mo sa kanila na ang tunay na lider ay naglilingkod, hindi naghihiganti. Iwaksi mo ang anumang hangarin na nagdudulot ng digmaan o pag-aaway. At sa halip ay itanim mo sa kanilang puso ang pagnanais
na magtaguyod ng kapayapaan at pagkakaisa. Naway maghari sa kanilang puso ang iyong pag-ibig upang sa bawat patakarang kanilang gagawin, ang layunin ay makabuti ng lahat, hindi ng iilan lamang sa buong mundo. Aming Diyos, ipanalangin din namin ang mga pamilyang nagdurusa dahil sa kawalan ng kapayapaan, ang mga tahanang nababalot ng alitan, ang mga pusong sugatan dahil sa pagkakahiwalay, ang mga kaluluwang pagod sa halip na dalamhati. Ipuin mo sila, Panginoon. Ibalik mo sa kanilang mga puso ang pag-unawa at pagmamahalan. Turuan mo kaming maging mga tagapagdala ng kapayapaan sa aming mga tahanan, sa aming komunidad at sa aming mga puso. Naway matutunan naming makinig sa isa't isa, magpakumbaba at magpatawad. Sapagkat ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa loob, sa pusong marunong umibig at tumanggap ng pagkakaiba. O Diyos ng kapayapaan, gabayan mo rin kami sa aming pang-araw-araw na buhay. Sa mga sandaling kami ay pinanghihinaan ng loob, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako. Sa mga oras ng pagkalito at takot, iparamdam mo ang katahimikan ng iyong pasensya. Tulungan mo kaming mga daluyan ng iyong pag-ibig at mga saksi ng iyong kabutihan. Naway sa aming mga gawa at salita ay mamayani ang diwa ng pagkakaunawaan at kabutihan. Gawin mo kaming kasangkapan ng iyong ipalaganap ang diwa ng pagkakaisa sa aming mga kapitbahay, sa aming mga kaibigan, at maging sa mga taong nananakit sa amin. Panginoon, baguhin mo ang aming pananaw upang sa halip na buot, kami ay pumili ng pagmamahal. Sa halip na alitan, kami ay mamuhay sa pagkakaunawaan. Sa halip na sigalot, kami ay maging tagapaghatid ng katahimikan. Turuan mo kaming tumingin sa aming kapwa ng may kabutihan ng loob. Tulungan mo kaming alisin ang inggit, galit, pagmamataas at nagiging ugat ng kaguluhan. Punuin mo kami ng kababaang loob upang sa aming pakikitungo sa iba, makita nila ang iyong presensya. O Diyos, sa kabila ng mga unos na bumabalot sa aming mundo, kami ay patuloy na nagtitiwala sa iyo. Ikaw ang tunay na pinagmumula ng kapayapaan. Alam naming walang digmaan o kaguluhan na hindi mo kayang palayain, sapagkat sa iyong kapangyarihan, ang lahat ay nagkakaroon ng ayos. Kaya't buong puso naming isinusuko sa iyo ang aming mga pangamba, ang aming mga takot at ang aming mga hinanakit. Palitan mo ito ng pananampalataya at katiyakan. Palitan mo ito ng pananampalataya at katiyakan na ikaw ay laging nasa aming piling. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming buong bansa at ang buong daigdig. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaang mag-uugnay sa bawat puso, ang kapayapaang magpapagaling sa sugatang kaluluwa at ang kapayapaang magbubura sa anumang bukas ng puot. At ang kapayapaang magbubura sa anumang bakas ng puot. Naway sa pamamagitan ng iyong pag-ibig, mamuhay kami sa pagkakaisa at pagkakaunawaan. Panginoon, aming isinasambit ang taus-pusong papupuri sa iyo.
Ikaw ang Diyos ng kapayapaan, ang ilaw sa dilim, ang kaunlaran ng mga pagod, at ang kanlungan ng mga pagod. Sa iyo namin iniaalay ang aming mga buhay, ang aming mga pangarap, at ang aming mga pag-asa. Patuloy naming ipinagkakatiwala ang lahat sa iyong banal na kalooban, sapagkat sa iyo nagmumula ang lahat ng kabutihan at sa iyo rin nagbabalik ang lahat ng papuri. Sa iyo kami umaasa, sa iyo kami nagtitiwala, at sa iyo namin ibinibigay ang aming buong puso. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit at lupa, at pinagmumuna ng lahat ng pag-ibig at kabutihan, kami ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong puspos ng pasasalamat. Salamat sa bawat umagang binubuksan mo para sa amin, tanda ng panibagong simula at pag-asa. Salamat sa liwanag ng araw na nagbibigay init sa aming mga puso at sa katahimikan ng gabi na nagpapahinga sa aming kaluluwa. Salamat sa iyong walang sawang pag-aaruga, sa iyong mga biyayang hindi masukat, at sa pag-ibig mong kailanman ay hindi nagmamaliw. Sa kapila ng mga unos at kaguluhang bumabalot sa mundo, salamat sapagkat sa iyo namin natatagpuan ang tunay na kapayapaan, ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng sinuman, kundi ikaw lamang. Ang katahimikan ng aming mga puso sa oras ng panalangin ay tanda ng iyong presensya na laging nariyan, nag-aakay, nagbabantay, at nagmamahal. O Ama, salamat sa mga pagkakataong kahit kami naliligaw, hindi mo kami pinababayaan. Sa gitna ng alitan, ikaw ang tagapamagitan. Sa oras ng kaguluhan, ikaw ang nagbibigay linaw. Salamat sa kapayapaang bumabalot sa aming kaluluwa tuwing kami ay nagdarasal. Salamat sa mga taong nagiging daluyan ng iyong kabutihan, mga pamilya na nagtutulungan, mga kaibigang nagbibigay ng katahimikan sa gitna ng pagod, at ang mga pinunong nagsusulong ng pagkakaisa. Sa bawat yakap, sa bawat salita ng pag-ibig, sa bawat ngiti ng pag-asa, naroon ka. O Diyos, at kami ay taus-pusong nagpapasalamat sa iyong walang hanggang katapusang kabutihan. Ngunit Panginoon, sa kabila ng lahat ng biyayang aming tinatamasa, hindi namin maikakaila na ang mundo ay patuloy na nilalamon ng kaguluhan at galit. Maraming puso ang sugatan, maraming tahanan ang napupuno ng alitan, at maraming bansa ang ginugupo ng digmaan. Kaya't sa iyong harapan kami ay lumuluhod, nagmamakaawa at lumaraing. Ipadama mo sa amin ang iyong kapayapaan, ang kapayapaang nagmumula sa iyong puso, ang kapayapaang buo sa mga wasak na kaluluwa. Turuan mo kaming maging tagapagdala ng katahimikan, hindi ng alitan, ng pag-ibig, hindi ng puot, at ng pag-unawa, hindi ng galit. Linisin mo ang aming isip sa mga pagdududa at palitan ang aming pangamba ng pananampalataya sa iyong mga pangako. Panginoon, hipuin mo ang aming puso mula sa mga pinuno ng bayan hanggang sa mga karaniwang mamamayan.
upang mamayani sa aming bansa ang pagkakaisa at katarungan. Iwaksi mo sa aming mga isip ang kasakiman at palitan ito ng kababaang loob at malasakit. Ipaalala mo sa amin na ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa loob ng bawat puso. Sa halip na sisihin ang iba, turuan mo kaming magsimula ng pagbabago sa aming sarili. Sa halip na magtanim ng galit, turuan mo kaming magpatawad. Naway sa aming mga gawa at salita, ikaw ang makita ng mundo. Ikaw na Diyos ng pag-ibig, Diyos ng patawaran, at Diyos ng kapayapaan. O Diyos ng kabutihan, dinadalangin namin ang mga bansang dinumupo ng karahasan, mga komunidad na minawasak ng hidwaan, at ang mga pamilyang nawala ng tahanan dahil sa digmaan. Ipadama mo sa kanila ang iyong yakap ng pag-asa, bigyan mo sila ng lakas upang muling bumangon, at ng tapang upang patuloy na manampalataya. Naway maghari ang katarungan sa halip na galit, mamayani ang pagmamahal sa halip na paghihiganti. Bigyan mo ng karunungan ang mga namumuno upang kanilang maunawaan na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kapangyarihan, kundi sa kapayapaang magdala ng kapayapaan sa mga puso ng tao. Panginoon, turuan mo rin kaming makinig ng may pag-unawa. Sa mga oras ng pagtatalo, ipaalala mo sa amin na ang kapayapaan ay hindi katahimikan lamang, kundi pagkakasundo ng kalooban. Tulungan mo kaming maging mga tagapagkinig ng pag-asa sa aming paligid. Naway maging salamin kami ng iyong pagmamahal sa aming mga pamilya, sa aming mga kaibigan, at sa mga taong aming nakakasalamuha. Sa bawat pagkilos at desisyon, gabayan mo kami upang ang aming mga hakbang ay maghatid ng kabutihan at hindi ng kaguluhan. O Diyos, sa gitna ng mga bagyong pumapasok sa aming buhay, mga problema, takot at pagdududa, bigyan mo kami ng kapayapaang lampasan ang mga ito. Tulungan mo kaming magtiwala na sa bawat unos, naroon ka, umahawak sa aming kamay. Palakasin mo ang aming pamilya upang sa halip na matakot, kami ay umasa. Ang aming pananampalataya upang sa halip na wala ng loob, kami ay magtiwala sa iyo. Ipaalala mo sa amin na walang bagyo ang magtatagal, sapagkat sa dulo ng lahat ng pagsubok, nariyan ang liwanag ng iyong pasensya at persensya na nagbibigay ng kapanatagan. O Diyos ng lahat ng nilalang, buong puso naming ipinagkakatiwala sa iyo ang aming buhay, ang aming bayan at ang buong mundo. Sa iyo namin iniaalay ang aming mga pangarap na puno ng pag-asa. Naway sa iyong kabutihan ay mamuhay kami sa pagkakaisa. Sa iyong liwanag na magtagumpay kami laban sa dilim, at sa iyong pagmamahal ay matutunan naming mamuhay ng may paggalang sa bawat nilalang. Huwag mong hayaang ang kapayapaan ay manatiling salita lamang sa aming mga labi, kundi gawin mo itong buhay sa aming mga gawa, sa aming mga puso, sa aming mga pagkilos araw-araw. O Diyos, aming ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat. Ikaw ang tunay na prinsipe ng kapayapaan, ang bukal ng lahat ng kabutihan,
at ang kandungan ng aming pag-asa. Sa iyo kami kumakapit, sa iyo kami umaasa, at sa iyo namin iniaalay ang aming buong pagkatao. Naway maghari ka sa aming mga puso magpakailanman, at sa iyong presensya ay matagpuan namin ang katahimikan na aming hinahangad. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.